anak ng mangingisda. Bakit? Di ba may kasandong ano yan? Kuha tayo sa community thrift store. Dito sa malapit sa dental. Doon ka gadugto nun mga ano, mga furniture. Anak ng bombero. Una preconcilio, Matías. Kuha ka. You know? Ito yung mga isa sa mga pinakamagandang thrift store. Oh, Mexicano. Mexico. Dali ko ka sa mag-ano, tingnan mo kung mayroong suit. Suit. Ay, ako nga dito. Ano? Yung mga toys. Maraming mga toys, oh. Jacket, oh. Uy, ganda nito, oh. Kapal. North Face pa. Night. Ganda. Lalaki lang. Ito maganda, oh. Adidas. Malaki. Taekwondo team. Leather jacket. Michael Kors. Adidas, oh. Adidas. Ano to? 19. Diba? Ganda siya, oh. Adidas. Wala na siyang hood. Maraming magagandang stuff dito, eh. Ano to? Magandang kasing klase ito, eh. Ano size? XL. H&M. Ang ganda yung mga jacket. Ang kakapal pa. Pang ano to, pang taglamig. Ito pang motor, oh. Burnok. Under Armour. Yun, may hood. XXL naman, oh. Gold lang. Yung ganda rin ito. $34. Large. Maganda rin ito. Ganda siya. Oo, diba? Meron pa siyang ano, hoodie. May hood siya. Yun. Yun, eh. Skomal to. New York. Ay, kung nga. Levi's. Wala.
punit-punit to. 7. More jacket, more jacket. Kakapal. Ito. Yung Disneyland yan. Pag may tatak na ganyan. That's expensive pag bibili mo sa ano, sa loob ng Disneyland. Nag-rides ka, yan pwede yan. Disneyland Resort. Los Angeles. Hard Rock. Cute din eh. Shanghai. 34. Guess. Small. 24. Guess. Maong jeans na ano. Jacket. Mahal pa rin siya, oh. 24. Levi's. Mahal. Mahal siya. Meron ako niyan True Religion hard trap. Kapal. H&M. Oh, medium. Ano ito? China. So, marami siyang food stuff. Columbia. Yan, ganda rin. Magandang brand itong Columbia. Sana yan? 19. Nike 14. $7. Dami na tayo niyan. Alto Playboy $7. Yeah. Oh, Marvel 14. Oh, maganda. Diba? $14. This. Disneyland, yeah. Si Mickey, Panda. So, Lakers, so. Lakers bag. Try ko muna. Story. LA Dodgers. Okay. May ano, oh. Filipino Heritage. Oh, maganda to, ah. Oh. May Philippine flag siya.
Marquee. Las Vegas. Marquee. Yung mga polo na yun. Oh. Tip sana to. Isang wala siyang butones. Ay, yung ano pang tali. Device. Yeah, ganda sana to. Tunes. Wait. Ito ko to eh. Oh. Oh, jeez. Toms. Bah, mahal to ah. Toms yan. Oh. Ay, Pilipino. Ah, ayos ah. Eh, Washington kunin ko. Nurses set. Yeah. Ang sakso. Sorry, anyway, there's a big pink too. It's gonna be 16. Yun lang 2 items ang nabili natin dito sa thrift store. Siyempre yung may Pilipino. Pinoy. For you. Oh. Di ba? Nurses. Yan, bago? Oh, bago. Oh. Magkano to? $10. May ganun din. Hindi, basahin mo. $1. Ganda yung sa akin na Pilipino. Hindi ako, may nag-aaway oh. Away, BG. Yan ang sinasabi ko sa'yo na ganyan. Ano bang ano? Naku. Yan. Kasi nga, Nasa middle siya kasi eh. Paano siya makakalabas? Hindi ako ganyan no. Yan. Doon sa dulo. Yan. Matapang yan. Ha? Dapat dito siya, di ba? Huwag ka na magturo-turo. Ito, kasama din yan kung may inana na yan. Dito tayo nag-park. Ay, dito. Mali niya kasi nasa gitna siya eh. Nagagalit yun. Ayan. Kasi kukunin niya yung spot na yan. Yan. Pero gera yan. Gera Patani yun. Umatras na yun. Oh. Kailangan mo ba? Ha? Just need to wait. Tapang-tapangan eh. Bariling ka pa. Sayang ang ano mo. Hindi ko nga pala tayo, ang inaano ko, kala ko black ang car mo.
Sayang. Init nga, darling, oh. Kamo. Umatras na siya. Oh. Sira ulo din eh. Mali siya. Yung mga pinaggagawa niya. Oh, oh yun oh. Eng-eng siya. Oh. Yun oh. Eng-eng lady. Okay, let's go. There. One fantasy. Okay. $1. Russell? Russell, he's gonna be here in the afternoon, after 3. Okay. You're his cousin or something? Or? I am his best friend. Oh, okay. He never gave you the winning ticket? Huh? Russell know which ticket win it. I know. She's so selfish. Yeah. Okay, can I have 2 power? Okay. 2 super? 2 mega? And 3 sets of fantasy 5. 5, and 5. Okay. So total 15 fantasy. Yes, separate. 5. 5. Okay. It's gonna be 25. 25. Good luck to me. Good luck. Sure, great luck. Good luck. Don't give Good luck to Russ. us. Don't give Russ any. It's in the contract. I need to give him like 30%. Oh, 30%. Is that fair? Too much for us. Just give him 1%. I know. All right, brother. Kalas, anak